Tita Amy TV Vlog. Hello po. Tita Amy TV Vlog. Hello po. Tita Amy TV Vlog. Hello po. Ayan, may jacket na po kayo. Tita Amy, pupuntahan ko po yung bahay mo. Tita Amy, pupuntahan ko po yung bahay mo. Yan, nandito po ako ngayon sa bahay mo, Tita Amy. Yan, nandito po ako ngayon sa bahay mo, Tita Amy. Ayan po siya, oh. Ayan. Mega mega love shot out, Jen.
Ayan, malapit na po matapos yung video mo, Tita Amy, Tita Amy TV. MKC TV, hello. Good evening. Thank you for coming. Jimmy Albert, thank you sa patamsak. Thank you so much. Hello sis, turistang yaya, good evening. Thank you for coming sis. Mahaba pala yung video ni Tita Amy. Halos 11 minutes. Papanoorin ko lang po ng 5 minutes. Sis Turistang Yaya, thank you so much sa pagdalaw. Maraming salamat. Okay lang sis. Oo, naintindihan ko naman. Pag talaga naka-live hindi mo na pwedeng iakyat sa iba. Ayan Tita Amy, napanood ko na yung video mo. Masyadong mahaba kaya 5 minutes ko lang pinanood. Done na siya, done. Thank you so much po, Tita Amy Vlog. Para safe tayong dalawa. Oo nga, sis. Nakatunog ng tunog. Bigyan kong jacket si Jimmy Albert. Ayan, Jimmy Albert, may jacket ka na. Sabi ni MKC TV, tama. Oo nga, tama nga na. Tama nga naman, mahirap na yung kailangan pagka nag-live ka, ipahinga muna natin yung ating main.
Hi Charis, good evening. Mega mega love shoutout sa'yo. Thumbs up dan. Thank you so much sa'yo. Thank you, thank you. Nag-live lang ako saglit pang WH natin. Hello po Sir Arthur. Charis, naka-live ka pala. Bawal umakyat sa live ng iba pagka naka-live ka. Maapektuhan yung channel mo. Bag lang te, biyahe ako pa uwi. Ah, okay yan. Ingat sa biyahe.
thumbs up po. Thank you so much, Rams. Rams Moto Vlog. At si Tita Tati, thank you po. Thank you so much po. Nag-live lang po ako saglit para sa WH. Please pa-view host. Okay po, sige po. Kaya naman po, mag-aantay na naman po tayo kay
shoutout sa tatlong bisita ko kahit medyo gabi na. Maingay masyado kapag minumute ko.